clean-up drive isinagawa sa Bayambang matapos ang pista at Semana Santa. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Isinagawa ang isang malawakang general cleanup drive sa bayan ng Bayambang bilang agarang malinis at agad na maibalik ang kaayusang pampubliko matapos ang naganap na pista at Semana Santa. Nilinis ang mga kalsada maging ang parke at plaza at iba pang pampublikong lugar upang ito'y muling maayos at umaliwalas. Bukod dito, nag-flush rin ng mga daanan at sa plaza ang Bayambang Fire Station nang sa gayon ay lalo pang maging malinis ang kapaligiran. Tinanggal rin ang mga lumang tarpaulin, posters at iba pang visual obstructions na naiwan mula sa pagdiriwang. Kabilang sa mga nanguna upang isagawa ang aktibidad ay Environmental and Solid Waste Management Office, katuwang ang iba't ibang tanggapan ng munisipyo gaya ng Engineering Office, MDRRMO, General Services Office, Task Force Disiplina, Treasury Office, Business Permits and Licensing Office at mga barangay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.